Okay na, mamaya ng hapon. Hindi ako, ano magdudulag ako? Hindi ako madulag. Mamaya ng hapon, bigay kita. Hindi. Maaga pa, pero dalawang Bombay na ang naningil sa amin ngayon. Yan, pambihira. Sabi ko mamayang hapon na sila maningil. Kaya nagkakasakit ng ulo. Pambihira. Maagang maaga pa, dalawang Bombay na agad ang pumunta dito sa amin. Ako, ano ba yan? Wala pa nga namimili, oh. Nakita nyo naman. May dalawang Bombay na agad. Okay lang yan. Alam mo tayo mga maliliit na negosyante, normal lang mangutang. Bastang tamang-tama lang ang pangungutang natin. Kaya lang natin bayaran. Yan. Okay lang yung magbumbay. Kasi ganyan naman talaga mga maliliit na negosyante. Hindi rin maalis ang bumbay. Yan. Kaya kahit pa paano, pasalamat din tayo sa mga bumbay. Sa mga nagpapautang, salamat din. Kasi nagsimula rin tayo sa wala. Kaya dyan rin tayo kumakapit sa Bombay. Walang chichiburitsi, makakakuha ka ng pera. Yan, wala pang bumibili pero may naniningil na sa amin. Okay lang yan. Normal ah. Daanin na lang natin sa kape-kape. Yan o. Yung kape daw, hiningi pa. Naku. Doon, sa dulo. Doon, nakapula ngayon. Doon yung galing. Hiningi pa yung kape. Sobrang tipid. Naku, pambihira. Ganyan talaga. Dito na kami nagsaing para hindi na kami pupunta sa karihan. Medyo makabawas-bawas ng gastusin. Yan, dito kami nagsaing mga guys, mga idol, mga katoyo. Yan, nagsaing ako ng ating pananghalian. Mamaya ulam naman lulutuin natin. Yan. Yan mga idol, mga katoyo. Yan ang aking ulam, isang pirasong tinapa. Ihaw-ihaw lang. Yan. Tipid-tipid, idol. Ako lang naman mag-isa, tama ito sa akin. Pirasong tinapa. Yan o. Yan ang kamatis. Lagyan ko ng kamatis, sibuyas, kalamansi. Naku, sarap nito. Sinasa ang tawag sa amin. Sa Bicol, sinasa. Isang pirasong tinapa para kay Pailio. Yan, tipid-tipid mga ka-vibes. Mga katuyo. Yan. Mga katuyo. Yan, tipid-tipid lang. Para makaabot tayo sa final. Alright. Tinapa. Sinasa. Sinasa. Gulay na langka. Gulay na langka.
ginatang langka, okay na. Ten 7 na ng umaga. Nagsabay-sabay ko na. Pananghalian, umagahan, kasama na lahat. Mayroon pa kasamang bihon. Yan o, may bihon pa. Yan, may doon magkasama. Diyan ka mas, binakaluto. Musa ka. Alas 11:40 na baga. Pinahiran ko na. Badus. Di man nagkaramarang badus pala. Iyo. Kay ano pala, kay Nolmilge 78. Yan, shout out. And kay ano, kay Kuya Arnel Madronio. Shout out kay Kuya Eddie Duran, thank you very much. And kay kay Kuya Osi Kandol, shout out. Kay Melabel Mix Vlog, thank you. And kay Bossing, kay Idol Jigo TV. Walang kanin. Yan, Olmels 78, kay Arnel Madronio and kay Republic Act. Thank you sa mag-subscribe. Yan, thank you sa mga comments.
Kunti na lang. Sinasang tinapa, gulay na langka, saka bihon, 3 klase, halo-halo. Almusal, saka pananghalian, pinaghalo-halo na, pinagsabay-sabay na. Alright. Ubus na. Iniram ko lang yung plato ng aso ko. Iniram ko lang muna. Mamaya siya naman ito magka-plato. Okay. Thank you. Reset na naman tayo ng saging, you know? Inog. Bye, diyan mo na. Ay, salamat. Nakabapag mo. Mila. Iyo, sabi na kan kanso. Iyo, wala ko sa day, makaya ka mga ati. Beh, 3 piraso lang. Okay na. Busog na. O, karakan naman ka mo. Karakan na naman. O, ako tapos na ako magkakaan. O, yun naman o. Okay. Karanghala na.